Mabuhay kabayan at welcome to my channel, Kabayan Family. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang kinikita ng mga Filipino YouTubers sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. But before that, kung bago ka lang sa channel na to, ay don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video at ang pinaka-importante ay to click the notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Hello mga kabayan, ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Sister Mary. Sumali si Sister Mary sa YouTube noong May 22, 2020. At sa ngayon mga kabayan ay meron na siyang 17 video uploads, 19.5k subscribers, video views is 1,142,358. Country and channel type is not indicated. Dumako naman tayo sa Social Blade ranking ni Sister Mary. So, ang Social Blade ranking niya ay TBD. Baka ang ibig sabihin po nito mga kabayan is to be discussed, to be displayed. Then, ang subscriber ranking niya ay nasa 1,389,719. Video views rank niya is 4,776,505. Country rank niya and channel type rank is not indicated. Pumunta naman po tayo sa subscribers for the last 30 days ni Sister Mary. Nadagdagan siya ng 16.4 new subscribers for the last 30 days. Mas mataas po ito ng 466.7% kumpara sa nakaraang 30 days. At titingnan naman po natin ang total subscribers weekly ni Sister Mary. So, umpisa muna po tayo sa noong December 17, 2020 hanggang December 23, 2020. Si Sister Mary ay nagkaroon ng 2,016 new subscribers. At ngayon nga po, ang pinaka-recent ni Sister Mary ay noong January 7, 2021 hanggang January 13, 2021 kung saan si Sister Mary mga kabayan ay nakakuha na 5,500 new subscribers. Nandito naman po ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Sister Mary. So, babalikan po natin yan mga kabayan. Pag-usapan muna natin ang video views for the last 30 days ni Sister Mary. So, nagkaroon siya ng 1.098 million video views for the last 30 days. Mas mataas po ito ng 3,525.7% kumpara sa nakarang 30 days mga kabayan. Sa total video views weekly naman po niya ay sa umpisa po ay noong December 17, 2020 hanggang December 23, 2020 si Sister Mary ay nakakuha ng 104,379 video views. At ang pinaka-recent niya po, kung makikita nyo po itong graph na to is pataas ang pataas, ay noong January 7, 2021 hanggang January 13, 2021 si Sister Mary ay nakakuha ng 472,624 video views. Pag-usapan naman natin mga kabayan ang YouTube Stats Summary / User Statistics for Sister Mary. Ang daily average new subscriber count for the last 30 days ni Sister Mary mga kabayan ay nasa 547. Ibig sabihin po mga kabayan, araw-araw for the last 30 days ay nagkakaroon ng at least 500 new subscribers si Sister Mary. At ang kanyang weekly average new subscribers count naman mga kabayan for the last 30 days o yung nakaraang 30 days ay nasa 3.82k. Ibig sabihin po, weekly for the last 30 days ay nagkakaroon ng 3.82k new subscribers si Sister Mary. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ang video ni Sister sa YouTube na mayroong pinakamataas na video views. So, noong May 22, 2020 mga kabayan, si Sister Mary ay nag-upload ng video at ang pamagat ng video na to ay sariwang pitas ng gulay para sa sariwang isda. Nagkaroon ito ng 193.5 video views. Nakakuha naman ito po ng 97.9% ratings.
Ang comments naman po ay nasa 333 at ang estimated earnings ng video ni Sister Mary sa YouTube na mayroong pinakamataas o pinakamaraming video views ay nasa $97 hanggang $774. So mga kabayan, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $97 times 48 is equal to 4,656 pesos. Ang 4,656 pesos po mga kabayan ay imposibleng kinita ni Sister Mary sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming video views. At ang maximum naman po ay nasa $774 times 48 is equal to 37,152 pesos. Ang 37,152 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaking kinita ni Sister Mary sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Sister Mary. Nasa $275 hanggang $4,400 po ang estimated monthly earnings ni Sister Mary. I-convert po natin yan sa Philippine peso. $275 times 48 is equal to 13,200 pesos. Ang 13,200 pesos po mga kabayan ay ang pinakamaliit na posibleng kinikita buwan-buwan ni Sister Mary sa YouTube. At ang maximum naman po ay nasa $4,400 times 48 is equal to 211,200 pesos. Ang 211,200 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaking kinikita buwan-buwan ni Sister Mary sa YouTube. At ang estimated monthly earnings ni Sister Mary mga kabayan in Philippine peso sa YouTube ay nasa 13,200 pesos hanggang 211,200 pesos. Pag-usapan naman po natin mga kabayan ang estimated yearly earnings ni Sister Mary sa YouTube. So nasa $3,300 hanggang $52,700 po ang estimated yearly earnings ni Sister Mary sa YouTube. I-convert po natin yan sa Philippine peso. So nasa $3,300 times 48 is equal to 158,400 pesos. Ang 158,400 pesos po mga kabayan ay ang posibleng kinikita o kikitain in the future ni Sister Mary sa YouTube taon-taon. At ang maximum naman po ay nasa $52,700. So $52,700 times 48 is equal to 2,529,600 pesos. Ang 2,529,600 pesos po mga kabayan ay imposibleng kinikita o kikitain in the future ni Sister Mary sa YouTube. So, ang estimated yearly earnings ni Sister Mary mga kabayan sa YouTube in Philippine peso ay nasa 158,400 pesos hanggang sa 2,529,600 pesos. At dyan na po mga kabayan nagtatapos ang ating video for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video, subscribe to my channel, and don't forget to hit that notification bell button mga kabayan para lagi kang updated sa latest videos. Maraming salamat!